Hi, Ron! Hi po. Ayan, sige love, kwentuhan mo na ako, mahal ko. Anong may paglilingkod ni DJ Lala sa'yo at napatawag po sa usapang LDR? Yung sa akin po about po kay Papa. Okay. Ano meron kay Papa? Kasi po, siguro, hindi ko po masabi, basta po, feeling ko masaya na po siya kahit po wala na po ako sa tabi niya. Bakit Nandun na naman? po siya sa third family na po, meron na po siyang third family. Okay, so kayo ang second. Kami po yung first. Kayo yung first. Apo. Okay. Tapos, Tapos, sa first po na asawa po ni Papa, ako na lang po yung natitirang anak sa first. Then, yung paano kapatid ikaw ko na po, lang natitira? wala na po. Dalawa po kami sa una pong asawa ni Papa. Okay. Then, yung kuya ko po, ibinenta po ng mama ko. Ganun po. Ibinenta Kasi ng yung- mama mo? Apo, ng Okay. baby pa po siya. Okay. Tapos, yung pangalawang pamilya po ni Papa, nasa Cebu na po, kasama po yung mga anak niya. Then, ngayon pong may pangatlong asawa na po siya. O, asan ang mama mo? Yung si mama ko po, yung totoo ko po na hindi ko na po talaga siya nakita since 6 months pa lang po ako. 6 months old. Okay. Ngayon, Tapos- saan ka nakatira? Dun po sa tita po ng papa ko. Tita ng papa mo. Okay, so lola mo. Opo. Apo. Okay. Tapos iniwan ka lang ng papa mo dyan at pumunta na siya dun sa third family niya ngayon. Hindi naman po sa iniwan po talaga na as in na nag-leave na lang po siya biglang ganun. May problem lang po kasi nung time po na nag-away po kami. Kasi po, nagtatrabaho po siya pero magbibigay na lang po siya sa akin ng sustento kapag gusto niya lang po. Yung tipong kailangan iti-text ko pa siya na sobrang kailangan ko ng pera para sa school. Mm. And ang naging problema ko rin po, siya rin po yung naging dahilan kung bakit po na-stop po ako sa pag-aaral kasi 3 weeks na lang po, turning na po ako ng grade 10, 4th year high school po. Then, bumagsak po ako sa English ko po sa subject dahil din po sa kanya kasi hindi niya po ako pinauwi. Pinag-stay niya po ako sa trabaho niya bilang tagaluto, tagalaba, ganun. Yun Oh, po. okay. So, pinagtatrabaho ka ng tatay mo. Yep, opo. Okay. Tapos, ano sinasabi ng lola mo tungkol doon? Siyempre, doon ka pumipisan sa lola mo. Anong sinasabi niya? Every time na pinagtatrabaho ka ng tatay mo instead na nag-aaral ka? Lagi po niya sa akin sinasabi na kung gusto ko daw po mag-stay sa papa ko, okay lang naman sa kanya. Pero ang sa kanya lang daw po, pwede ako mag-stay sa bahay niya as long as nag-i-sponsor po yung papa ko sa akin para po sa pag-aaral ko. Okay. Okay po sa kanya kasi mas gusto po niyang makapagtapos po ako. Okay. So, hindi mo ba pinapakausap yung lola mo sa papa mo since alam mo na yung tatay mo ay pinagtatrabaho ka, hindi ka nakakapag-aral, hindi ka nakakapasok sa school? Totally po, wala na pong intensyong kausapin ng lola ko yung papa ko kasi po sa dami po ng ginawa niyang hindi po namin magustuhan kahit po ng mga kamag-anak po ng lola ko. Okay. Tinatakwil na po siya. Yun na po. Kaya lang kasi you are involved eh. Kahit Opo. papaano, apektado ka and you cannot decide for yourself kasi siya'y nakakatanda. Hindi mo ba sinabi kay Opo. papa mo na papauwi na lang ako kay lola? Hindi niya po ako pinapayagan kaya po nagpumilit po talaga ako. Okay. Yun po. Tapos, ito na po, last na. May kwento po na nung 9 years old po ako, nagkaroon po ng sakit yung papa ko. Hmm. And then yung second na asawa po niya, nasa Caloocan. Samantalang kami po ni Papa nakatira po sa Tondo. Hmm. Tapos po, si Papa po nagkasakit po nung time na yon and wala akong malapitan dun sa Tondo kasi po malalayo po yung kamag-anak namin. Hmm. Naghanap po ako ng sideline. Hmm. Punta po ako sa, Divisoria. Then, pumunta po ako dun kay Tita Gigi, kay Ate Gigi ko, tsaka kay Ate Manip. Sila po yung tumulong sa akin para po magkaroon po ng gamot yung papa ko. Okay, sino sila? Then, Mga mag-anak din ng papa mo, hindi? Kapit-bahay lang po, kaibigan lang po. Ah, okay. O, tapos? Tapos po, sila po, nung 9 years old po ako, may ginawa po akong kabalastugan, sorry po sa word yun. Tapos, nagalit po yung papa ko, binugbog po niya ako mula ulo hanggang paa. Siguro, dila lang po yung walang latay. Okay. Tapos, ang kumapkup sa akin is yung si Ate Manet.
Okay. Si mami po. So Tapos, ngayon, sabi ko asan po ka na? kay- Oh, sige. Go. Tapos sinabi ko po kay Papa nung nag-away po kami na sana noon pa kasi, pinaampun niyo na lang po ako kay Ate Manet. Since hindi niyo naman po ako kaya supportan sa pag-aaral ko. Hindi naman po sa galit ako noon. Ang gusto ko lang po, makapagtapos lang po ako ng pag-aaral. Yun lang po. Tapos hindi niya po ako pinayagan. Hanggang sa umuwi po siya galing kong trabaho, binugbog na po ako ulit. Then that day po, talagang naghanap ako ng pamasahe, makalayas lang, matakasan ko lang po siya. Kasi talagang grabe po. Grabe po kasi yung papa ko eh. Okay. Ganun po. So ngayon, asan ka na, mahal? Nandito po ako sa Valenzuela po. Nagtatrabaho po. Nagtatrabaho ka na ngayon. Apo. Pero si papa mo, may kontak ka pa? Wala na? Wala na po. O, sino na lang kamag-anak mo ang gumagabay sa'yo? Kasi love, considered ka pa as a minor eh. 17 years old ka pa lang eh. Apo. Okay. Si Lola po. Yung lola mo, yung tita ng papa mo? Papa ko po. Apo. Oo. Kumbaga, ano dyan sa trabaho mo? Stay in ka? Hindi. Stay in po. Stay in naman. O, sige. So, ano ngayon problema? Malayo na sa'yo yung papa mo, hindi ka niya na mabubugbog, hindi ka na niya masasaktan, kahit papaano, yung lola mo ay alam mong nagmamalasakit sa'yo. Siguro dati, hindi lang siya makagawa ng action against your father kasi father mo yon at siya ay tita lang ng father mo, so hindi siya pwedeng gaanong makiilam. Pero right now na kahit papaano safer na yung nature mo, safer na yung environment mo, anong problema, love? May isa lang po ang concern na sa akin po okay lang po na wala na si Papa. Pero may isang bagay po talaga na siya lang po yung makakaayos kasi siya rin po yung gumulo nun. Ano? Yung about po sa birth certificate ko, hindi po maasikaso ng lola ko kasi po siya po yung nagpalit-palit po ng pangalan ko. And hindi ko po alam kung paano ko po siya fix ko yung gusto ko po bumalik sa pag-aaral ngayon. Okay. So yun yung problema mo, mahal ko, about dyan sa birth Opo. certificate mo. Opo. Nagtanong ka ba sa NSO kung paano gagawa ng paraan yung birth certificate mo? Totally po, sabi po kasi doon, pag kumuha po ng birth certificate, kailangan daw po ng affidavit ng tatay. Kasi 17 ka pa lang. Apo. Kasi minor ka nga. Apo. Na-text mo ba yung papa mo na, pa, ito lang. Ito lang kailangan ko sa'yo. Yung sa papers lang, affidavit lang, permahan mo lang ako na mag-aasikaso ng lahat. Nung nakaraan po kasi, humingi po ako sa mga kaibigan po niya ng number. Then, wala po akong makontak. Kinakontak ko pero wala pong sumasagot. Minsan, hindi po nakaano yung number o yung SIM card. Tapos, sinasadya ko po na magkita po kami ng isang beses lang po para lang po makausap siya. Hindi po kami nagtatagpo. Sa trabaho Kaya niya? po na nandun lang siya. Po? Sa trabaho niya o sa bahay niya? Sa bahay po ng lola ko kasi doon po siya umuwi. Okay. So, tinatimingan mo lang yung pag-uwi ng papa mo. Minsan po. Okay, ba't di ka na lang mag-iwan ng affidavit? Copy ng affidavit doon sa bahay ng lola mo, tapos sabihin mo sa lola mo na kapag umuwi dito si papa, papirmahan mo lang to, kailangan ko lang to para sa birth certificate ko. Sige po. Hindi, Tatry ko po. hindi mo pa natatry. Ganito na, Ron, Hindi pa po. naiintindihan ko yung gusto mong mangyari, and kahit papaano, believe ako sa fighting spirit na meron ka. Kumbaga, with a background like yours, I would have expected you to be, sabihin na natin, derailed. Pagdating sa takbo ng buhay, it's either, alam mo yun, pakawala ka, wala kang direksyon, talagang downright gago ka kung gago, kumbaga, Ron. Sorry for my word. Pero Okay. you are different. Meron kang direksyong bata ka, meron kang pangarap, and I don't want you to let go of that dream. So, if I were you, gawa ka na affidavit, tapos iwan mo yun sa lola mo kung saan pumipisan yung tatay mo, and then sabihin mo kay lola mo na, kahit papirmahan mo lang to kay papa kasi hindi kami nagtatagpo. Pirma lang niya ang kailangan ko, birth certificate lang naman yung hinihingi ko sa kanya, nothing more. So, papirmahan mo yon sa papa mo, tapos kapag hindi niya mapirmahan yung affidavit na yun, let's say talaga, Ron, ayaw niya talagang pirmahan. It's just 1 more year, Ron. 1 more year to wait. Up until you are 18 years old.
of age ka na nun. Kahit papaano considered adult ka na kapag 18 years old ka na. You go to NSO ulit, tapos tanungin mo yung case mo. My case is my father don't want to sign my affidavit. Ayaw din niya akong tulungan para dito sa birth certificate ko, and I really want a birth certificate para makapag-aral po ako. And I think kapag nakapag-usap ka or nakausap ka ng isang tamang tao, they will help you get a birth certificate. It's not that hard. Naintindihan mo ko, mahal ko? Apo. Basta wag mo lang i-let go yung dream mo. Meron kang two options. One is you have to wait, but the first one is yung ang gagawin mo lang ay hindi mo siya kailangan makita at makipag-usap sa kanya, kasi if I am right and tama yung pagkakaintindi ko sa klase ng tatay na meron ka, he is not really the type of person na pwede kang umupo at makipag-usap at maiintindihan niya or pipilitin niyang intindihin ka. I don't think he cares. So what you do is get a piece of paper, gumawa ka ng affidavit, kumuha ka ng copy online, kumbaga kumuha ka ng template online, tapos gawin mo yon in pattern dun sa kung ano yung gusto mo mangyari, tapos i-print mo, ibigay mo sa lola mo. Tapos panotaryo mo, saka ka pumunta ng NSO para makuha mo yung birth certificate mo. Pero yung other option, you need to wait for 1 more year, love. If I'm not mistaken, 1 more year. 18 years old ka para payagan ka nilang kunin mo yung sarili mong birth certificate nang hindi mo nakakailanganin ng affidavit. Okay? Apo. Oo. Love, huwag mo papakawalan yung pangarap mo, ha? Maganda yung gusto mong gawin. Apo. And I hope ngayong nasa safer ka ng environment, I hope na kahit papaano mawala na yung shadows of the past sa'yo. Kahit papaano mawala na yung tawag dito, yung ginawang pain ng tatay mo sa'yo. Kahit papaano makamove on ka with your life, and I wish nothing but the best para sa'yo. And kung one day medyo masipagan mo, medyo makahanap ka ng paraan, try to search for your kapatid. Try to search for him. Nagkikita po kami. Nice! Yun naman pala nagkikita kayo ng kapatid mo Mas matanda ba siya Pero- sa'yo o mas bata? Mas matanda po siya, pero hindi po kami magkasundo. Hindi kayo magkasundo. Sayang naman. Opo. Kasi pwede mo siyang maging legal guardian kahit papano, hahalili sa tatay mo since siya ay of age. Pwede siyang maging Tingin ko legal po. guardian. Tingin ko po ako po yung ahalili sa kuya ko kapag nangyari po na magkasama kami, kasi may bisyo po siya. Oo. Siya yung, kumbaga sa inyong dalawa, hindi nakahanap ng tamang direksyon. So, Ron, kung sakasakali, dahil kahit papano, he is the only family you have right now, if I were you, kahit yung parang paminsanang pep talk lang, kausapin mo lang yung kuya mo from time to time. I know na meron siyang bisyo, he's out of his mind, hindi kayo magkasundo, magkaiba kayo ng trip, pero I'm sure hindi yan ganyan lagi. Hindi yan ganyan habang buhay. There will come a time in his life that magre-reach out yan sa'yo, and I want you to be open with it. Huwag mo isasara yung pintuan mo sa kanya, kasi you guys are the closest to family you have. Kayong dalawa na lang yung natitirang magkapamilya, kasi nga yung tatay mong may sariling mundo at gusto niya magkalat ng lahi. So kayo na lang ng kapatid mo talaga yung buong buo, magkadugo. Kayo na lang yung pwedeng maging magkasangga, ha? Apo. Maraming salamat, Ron, for calling my show. Thank you May gusto po. ka bang sabihin na mensahe sa tatay mo? Wala na. Meron po, maikli lang po. Sige, go love, go love. Hi pa. Kung nakikinig ka mo po, I wish na someday magkabati rin po tayo, and I wish na maging okay tayo kahit na may ibang pamilya ka na. And sana mabago na yung dati na kahit na may ibang pamilya ka, sana maasikaso mo pa rin ako, kasi ako na talaga yung nag-iisang matinong anak mo sa totoong pamilya mo. Pero I promise pa na kapag makapagtapos ako, yun, magtatrabaho ako na maayos para sa atin. Magkaayos lang tayo ulit. Yun lang po. You're so sweet. Ang sweet mong bata ka. Walang puwang ang puot sa puso mo, Ron, and that's something that I really do appreciate. Nakakadurog ka ng puso. Sana nga yung papa mo makinig, and if ever he's out there, napakaswerte niyo po at hindi nagtanim sa inyo ng sama ng loob si Ron. Ron, mabuhay ka, friend. Ibang klase kang Thank you klase po. ng bata, and i-continue mo lang yan. And I hope more blessings ang pumunta your way, kasi you deserve it, love. Maraming salamat Thank for you po. touching my heart Thank you tonight, po, Ron. Jay Lala. Ingat ka Apo. lagi, love. Bye-bye. Thank you po. Okay din po.
napakabait naman ng batang yun. 'Di ba? Guys, walang kapot-pot sa puso niya. Kung ako naiirita sa tatay niya, parang nawalan ako ng karapatan para mairita kasi yung mismong bata nga parang buong-buo sa puso niya yung salitang kapatawaran, regardless if nabugbog na siya ng tatay niya before, iniwan siya ng tatay niya, hindi siya napag-aral, pinagtrabaho siya at a very young age at ngayon parang tinataguan siya. Walang kasinya-senyales ng puot dun sa bata, dun sa mensahe niya papunta sa tatay niya. And if you are listening, ikaw na tatay ni Ron, I just hope na kung ano man yung kalokohan ng batang to that made you think na wala siyang pag-asa, wala siyang direksyon, he's not really someone na pag-uubusan mo ng lakas mo, atensyon mo at pagsusumikap mo, or he's just a waste of your time and effort, I hope you reconsider. That is your child. And if ever na meron siyang ginagawang masama, kagagawan mo yan. Kagagawan mo at ng asawa mo. Pareho kayo. Kayo ang may mali at hindi yung mga bata. The reason why ganyan sila, whatever mistake they may have done, is because kulang sila sa guidance ninyong mag-asawa. Kulang sila sa pag-aaruga, pagmamahal ng pamilya. Instead of guiding your kid, you chose to use your fist, kamay na bakal na literal, para idisiplina yung bata. And yet, after everything you've done, ganun pa rin magpatawad sa yung anak mo. Medyo mahiya-hiya ka naman ng konti sa katawan mo, no? Ang kapal mo magkaroon ng ikatlong pamilya. Your kids do not deserve a father like you. Sana you can do better. Hindi ka na bumabata, tumatanda ka na kuya, and you would want na pagdating ng panahon na uugod-ugod ka na, halos hindi mo na kaya yung sarili mo, nanginginig na yung tuhod mo, nangangailangan ka na ng tungkod, na naisin mong one day may mag-alaga sa'yo, may mag-aruga sa'yo, may gumabay sa'yo, may magtimpla ng kape mo, may magpaalala sa'yo ng maintenance mo, you would want that in your life. And I am telling you, that's not something you can do alone. And your kids will be the only people that can do that for you. So kung nakikinig ka ngayon, mag-isip-isip ka na, Chong. Hindi na ganun kalayo yung mga panahon na yon. Sana hindi pa huli ang lahat. Sana makapagbago ka. Sana mag-reach out ka sa mga anak mo no matter wherever or no matter where they are. Rather, mag-reach out ka sa kanila. For once in your life, try to be a father to them. And maybe, just maybe, mahabol mo pa lahat ng kasalanan ginawa mo sa kanila. Sa mga kabisyo natin, I'll read your comments and reactions sa ating second story of the night. Ang storya ni Ron, isang napakabait na anak, o 'di ba? Kahit papaano, nakaka-touch lang kasi yung innocence na meron si Ron, na despite of the mistakes na ginawa sa kanya ng mga magulang niya, despite of the way siyang napalaki, despite of the chaotic environment na kinalakhan niya, he's very polite, driven siya in life to achieve something, and andun pa rin yung goal niya na one day magtrabaho para sa pamilya niya, para sa tatay niya. O 'di ba? Nakakatuwa lang yung ganyang klaseng bata.